Sure ba kayo? Ay, punyeta. Sino yan? Mga hayop! Ma! Yan ang sinasabi ko sa'yo, bata. Kasi nag-ingat. Ha, yan. Sige, labas ka pa, ha? Ano yan? Eto? Lumban. Tupe, benta ko sa'yo itong lumbans. 5 pesos. Thank you. Hello, Aling Janet. Ano yun? Pabili nga po yung meringue. Meringue? Isa. Thank you. Kayo ba yung mga bata nagdodoorbell kanina, ha? Kayo, hindi po kami yun. Wow, gasan mo na friend ko. Ay naku, matanda ka na. Ako yung blue. Akin yung blue. Akin yung blue! Basta ako yung pink. Hoy! Magpapatay ba kayo? Kayo bata kayo, hali kayo dito. Yan, puro kayo away. Away kayo ng away. Sige, magpatay na lang kayo, no? Take me, daddy. At charot. Hello, Aling Janet. Oh, ikaw na naman. Pabili po yung biscuit. Thank you. Laro tayo. Jolen. B-I-N-G-O. Tatay mo, nagbibingo. Binato ng bensingo. Ma, parang sinusundan ako ng buwan. Tago. Dito ako magtago. Neng, umuwi ka na. Kain na tayo. Si mama, pinapauwi na ako. Bahala na. Isa, dalawa. Dede. Uy, magbagin na kayo. Gabi na. Hi, Aling Janet. Ang weird ng bata. Pabili po peppermint. At peppermint. Oh, thank you. Nanganganak ba to? Ito? Anak-anak. A few moments later. Pangat, pahawak. Uy, wag mo hawakan! Ano to? Sorry, God. Hindi na lalaki yan. Iba na lang hawakan mo. O, ito, inumin mo. Puro ka kasi gala. Puro ka laro. Arte mo. Ito, hindi mo pa kinaya. Uy, tara, papatok. Lo, putukan. Lo. Huy, mag-ingat ka. Baka na mabilis. Bilhin na kayo. Magkano po yung saging nyo, Ay, Ale? 10 mo na lang. 10. Pero 5 Ay, na hindi lang. pwede, Ben, ang ano. Mukhang bulok pa eh. Uy, madam, hindi. Ang mahal. Sige na nga. O, bibigay lang din naman eh. Suki mo na ako ngayon.